Bakit naman, Rosalie? Habang sinasabi mo kay Edwin ang balak mong ito, may nakarinig. Akala mo siguro porke crush kita noon, hindi na ako mag-iisip? Sorry ka! Oo nga, may kapansanan ako, pero hindi ako tanga. Kaya humanap ko na lang ng iba na mabibiktima mo! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Iba-iba ang kalagayan ng tao sa buhay. Iba-iba rin ang itsura at pangangatawan. Ngunit iisang hangarin ng lahat. Ang makamit ang tagumpay. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Rosalie sa ating dulang sa kanyang panahon. Edwin, yan mo. Dumarating si Rosalie. Sigurado, ngingitian na naman tayo niyan. Akala mo naman napakaganda niya. Ko naman, humingiti lang yung tao para batiin tayo eh. Crush niya ako eh. Halata ko yung pare. Pero sorry na lang siya. Hindi ko siya type. Hindi naman siya maganda eh. Maganda naman siya. Maganda? Maganda ba yung kapag naglakad eh? Kahit diretso naman yung daan parang may lubak. Kasi nga pilay siya. Diyos to, huwag ka maingay na. Hello, Kevin! Hi sa inyong dalawa. Hello din sa'yo, Rosalie. Papasok ka na ba? Oo, magre-report nga ako ngayon eh. Oo, sige. Ingat na sa paglakad ha. Baka madapa ka. Marami pa namang lubak ang daan. Ha? Bakit nga, anak? Sabihin mo. Ba't mo gustong huminto sa pag-aaral? Oo nga, anak. Abay, maganda naman ang mga grades mo. At saka, 2 years na lang, graduate ka na. Sayang naman kung hihinto ka. Gusto ko lang po sanang ipahinga sa panunukso ng taong sarili ko, inay. Tay. Anak, matagal ko nang sinabi sa'yo. Huwag mong intindihin ang mga nanunukso sa'yo. Kami ang dapat mong pakinggan, anak. Sinisikap ko naman pong gawin yun. Magkunwaring masaya ako. Pero nasasaktan pa rin ako eh. Kasi totoo naman yung sinasabi nila. Talagang panira ng itsura ko tong kapansanan ko. Oh. Anak. Minsan nga po naiisip ko, sana hindi na lang ako nagkasakit noong araw para hindi ako napilay. Para hindi ako naghihirap ng ganito. Stella, malungkot ka. Dahil ba sa sinabi ni Rosalie kanina? Naaawa ako sa kanya, Ador. Damang-dama ko ang hirap ng loob niya. Ako rin na may naaawa. Kaya nga nagsisikap ako para mapagtapos siya ng pag-aaral. Para kahit may kapansanan siya, may marating siya sa buhay. Ang kaso nga nahihirapan ng damdamin niya. Baka naman pag pinilit natin siya, magbunga lang yun ng hindi maganda sa kanya. Anong ibig mo sabihin? Baka magloko siya o kaya magrebelde. Kung sa bagay, Payagan na lang natin siya. Total, sabi niya, pansamantala lang naman. At ang gawin natin, humanap tayo ng maaari niyang pagkaabalahan.
Menchi. Eto merienda natin. Ay. Ako ang gumawa ng kakanin na yan. Naku, sigurado ako masarap to. Ang sarap nga nitong kalamay mo. Yan ang pinagkakaabalan ko dito sa bahay ngayon. Ang magluto ng mga kakanin at tumulong kay inay sa mga gawaing bahay. Ay, meron pa pala ang magbasa ng kung ano-ano sa internet. O teka muna, buti na papayag mo sinangaling Stella at Mang Ador na hindi ka na mag-i-enroll ngayon. Kaya ang saya ko eh. Dahil naunawaan nila ako, Minchi. O kung gusto mo, sumama ka na rin sa akin sa pamamasyal ko. Huwag na. Baka mapaaway ka lang kapag minanukso sa akin. Takot lang nilang gawin yun na kasama mo ko, no? Dahil talagang tatalakan ko sila. Ikaw lang eh. Pusong mamon ka eh. Iniintindi mo mga yun. Dapat maging pusong bato ka. Ikaw talaga, pati kantay sinama mo sa pag-uusap natin. Pero, huwag ka mag-alala. Okay lang naman ako dito eh. Hindi ako naiinip. Talaga ha? Sure ka? Sure na sure. May nakita nga ako isang online course eh. Na gusto kong pag-aralan ha. Libre. Oh. At kikita raw ako ng maganda kapag nakatapos ako. Bakit hindi sasama sa atin sa mall si Rosalie? May ginagawa siya, Ador. Baka naman umiiwas na naman sa taong batang yun. Ay, hindi. Talagang may ginagawa siya. May online class sila ngayon. Huh? Ilang buwan lang daw yun. Eh, buti naman. At nagiging abala siya. Hindi nagmumukbok tulad ng iba. May interest pa rin sa pag-aaral ng anak natin, Ador. Nakikita ko ang sigla niya pag nag-o-online class sila. At ang sabi pa niya, gusto niyang magtrabaho agad pag nakatapos siya sa kursong kinuha niya. Saan siya magtatrabaho? Yun ang nangyari, Edwin. Eh di, hinto ka na sa pag-aaral. Ano pa nga ba? Nagalit si Inay at Itay sa kalalakwatsa ko eh. Ikaw naman kasi, Tol. Sinagad mo pasensya nila. Tol naman, huwag mo nang konsermonan. Tapos na eh. Wala nang mangyayari. O nga pala, may babalita ako sa'yo. Ano yun? Yung lagi mong inaasar, si Rosalie. Matagal na pala siyang may magandang trabaho. Ha? Paano nangyari? Paano magkakatrabaho yun eh? Bukod sa pilay na, huminto pa sa pag-aaral. Virtual assistant siya ng isang foreigner na may negosyo dito. At pinag-aralan daw niya yun online. Ang laki ng kita niya, Tol. 40K a month. Ha? Oo. Naipagawa na nga niya yung bahay nila eh. Talaga ah? Ayos ah. Tol, ano kaya kung magpa-cute ako sa kanya? Ligawan ko. Baka sakali makinabang ako sa kita niya at matulungan pa ako na makapag-aral nung course na kinuha niya. Ano? Niligawan mo siya? Para lang sa pakinabang? Bakit naman hindi? Uso na yun ngayon. Pero masama yun, Kevin. Baka sasakit ka ng damdamin ng kapwa mo. Tol naman, huwag ka nga panira ng diskarte. Inaasahan na dadalawin mo ako, Kevin. Ang tagal na kasi nating hindi nagkikita. At na-miss na kita, kaya dinalaw na kita. Ako? Oo. Na mismo? Oo naman. O ang pang-aasar sa akin na ang na mismo? Rosalie naman. Sorry na. Na-miss talaga kita. Kaya nga nagpunta ako dito sa inyo. Siya nga pala. Ito, bulaklak para sa'yo. May pabulaklak ka pa, ha? Bakit? Gusto ko sanang manligaw sa'yo. Ikaw? Manliligaw sa akin? Bakit ka naman tumawa? Totoo naman ang sinabi ko. Pasensya ka na, Kevin. Hindi ako pwedeng maniwala sa'yo. Bakit naman, Rosalie?
Habang sinasabi mo kay Edwin ang balak mong ito, may nakarinig. Akala mo siguro porke crush kita noon, hindi na ako mag-iisip? Sorry ka. Oo nga, may kapansanan nga ako, Kevin, pero hindi naman ako tanga. Kaya humanap ka na lang ng iba na mabibiktima mo. Makakalis ka na! Salamat sa pagmamalasakit mo, Edwin, ha? Kahit naman kaibigan ko si Kevin, hindi naman ako sasang-ayon sa maling gawain niya. Kaya nga mas favorite kita kaysa kay Kevin. Kahit pa mas gwapo siya sa'yo. Uy, Menchi, ano ka ba? Ano? Nakakahiya naman kay Edwin. Hindi naman ako nagagalit eh. Tanggap ko na mas gwapo siya kaysa sa akin. Pero maipagmamalaki ko naman na mas mabait ako kaysa sa kanya. At ayokong nananakit ng damdamin ng kapwa ko. Lalo na babae. Salamat ulit sa pagmamalasakit mo sa akin, Edwin. Wala ka naman yun, Rosalie. Masaya ako na nakagawa ng mabuti sa aking kapwa. Yan! Yan si Edwin. Alam mo dapat, iwasan mo na rin bumarkada kay Kevin. Bad influence yun eh. Yun din ang sabi ng nanay ko eh. Kaya ginagawa ko na. Isa pa, busy na rin ako sa trabaho ko ngayon eh. Kaya talagang hindi na kami magkakasama. Saan ka ba nagtatrabaho ngayon? Trainer na ako sa isang BPO, Rosalie. Wow! Eh di malaki na ang kita mo. Pecho. Kaya nag-iipon na rin ako eh. Plano ko nga magtayo ng isang online business. Uy, alam mo, balak din namin ni Menchi yan. Oo nga. Di ba may trabaho ka na? Oo, 5 hours a day lang ang work ko, Edwin eh. Kaya may time pa ako para mag-business. Ha? Ano kaya kung sosyo na lang tayong tatlo? Ha? Wow! Sige ba? Okay sa akin yan. Ba, lalong payag ako. Ador, mukhang malalim ang iniisip mo. Nag-aalala ako para sa ating anak, Stella. Masiglang-masigla na siya ngayon. May tiwala na sa sarili at alam mo yun, wala nang self-pity. Ano pang inaalala mo? Yung kapartner nila ni Menchi sa negosyo. Si Edwin? O bakit? Masyado silang malapit ng anak natin. Nag-aalala ako na baka mahulog ang loob sa kanya ni Rosalie. Pagkatapos masaktan lang. Siyempre, ayokong mangyari yun sa anak natin. Sa bagay, may katwiran ka. Hindi ko rin alam kung ano ang nasa kalooban ng anak natin. Kausapin natin siya. Paalalahanan natin para makapag-ingat siya at maiiwas natin siyang masaktan. Mukhang marami ang ulam na niluluto mo ngayon, anak. 2 klaseng ulam po ito, Nay. At isang dessert. Dito po kasi kakain sina Menchi at Edwin. May gusto sana kaming itanong sa iyo, anak. Ano po yun, Tay? Nanliligaw ba sa iyo si Edwin? Hindi po. Ikaw, may damdamin ka ba sa kanya? Si Inay! Oy, bakit? Wala po. Magkaibigan lang po kami ni Edwin. Magkasama sa negosyo. Nag-aalala lang kami na baka mahulog ang loob mo sa kanya at masaktan ka ulit tulad ng nangyari sa damdamin mo noong kay Kevin. Itay, wala na po sa akin yun. At saka crush lang naman yung kay Kevin. Nakalimutan ko na nga po yun eh. At hindi naman po ako nagmamadaling magkanobyo. Masaya na po ako na kahit may kapansanan ako, tagumpay po ako sa aking trabaho at negosyo. Mabuti naman at iba na ang pananaw mo sa buhay ngayon, anak. Kaya nga po nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil binago niya ako.
ang ugali at pananaw ko po sa buhay. At dahil sa kapansanan ko, mas hinahangaan pa ako ngayon ng tao dahil nagawa ko pong magtagumpay. Hindi hadlang ang kapansanan ng tao tungo sa tagumpay. Kailangan nga lamang ang tibay ng damdamin at ang matibay na pananalig sa Diyos upang ang tagumpay ay makamit sa Kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Jenaline de la Cruz, Lionel Benamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring Buboy Sanoga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Judith, sabi ko naman sa'yo, kung hindi rin lang importante ang sasabihin mo, bukas na lang. Pagod na pagod ako ngayon. Kailan ka ba hindi napagod, Victor? Bigyan mo naman ang panahon ng pag-uusap natin. Para sa atin ang pagsisipag ko. Para mabigyan ko kayo ng magandang buhay ng anak natin. Mahirap bang unawain yun? Nauunawaan ko. Pero kailangan mo ring malaman ang mga problema sa bahay na ito dahil ikaw ang padre ni pamilya. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Sinasabing ang unang 6 na taon ng mag-asawa ang pinakamahirap dahil yun ang mga panahon na nag-a-adjust pa lang sa isa't isa ang magkabiyak. Paano nga ba ito mapagtatagumpayan? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Judith sa ating dunang sa kanyang panahon. Salamat naman at tapos ko nang linisin ang kwarto namin ni Victor. Pag alis ni Glenn, yung kwarto naman niya ang lilinisin ko. Ay, Jack, na ang dami na namang dumi dun. Ang dami na namang lamok at mga ipis dito sa bahay. Kung bakit naman kasi ang tamad nitong bayaw ko. Kwarto lang naman niya ang lilinisin. Hindi pa niya magawa. Pati maruruming damit niya. Namamaho at tambak na bago labhan. Ate Judith, papasok na ako. O sige, Glenn, mag-ingat ka. Mag-aaral lang mabuti. Don't worry, ate. Ginagawa ko yan. Sige, bye. Sige. Ayun, umalis na siya. Makapunta na nga sa kwarto niya para makapaglinis na dun. Ano ba yan? Ang asim ng amoy ng kwarto. Paano niya kaya naaatim na matulog sa ganitong kwarto? Kailangang malinis ko na ito. Dahil Chuck, ako rin ang magliligpit ng pinagkainan ng bayaw ko. Mukhang ang sarap nitong dala mong cake, Juliet. Siyempre, masarap yan. Ako yata ang nag-bake. Thanks, ha? Oy, sandali. Patitikimin naman kita ng ginawa kong salad. Uy, sige, gusto ko yan. Wait lang, ha? Oo. Baho mo naman. Amoy sigarilyo. Wala naman nakasinding sigarilyo dito, ha? At saka ang alam ko, hindi naninigarilyo sina Judith at Victor.
naman pala mabaho eh. Ang daming upos ng sigarilyo dito sa ashtray. Ano ba yan? Juliet! Oh, heto na ang ginawa kong chicken salad. Friend, sinong naninigarilyo sa inyo? Ha? Ang dami kasing upos ng sigarilyo sa ashtray, oh. Ay, naku, pasensya na. Hindi ko pa pala naitatapon yan. Naku, sa bayaw ko yan, si Glenn. Ang lakas kasing manigarilyo nun. 20 pa lang. 20 pa lang? Di wala pang trabaho yun. Oo, pinag-aaral pa siya ni Victor. Mahigit 1 taon pa bago siya makagraduate sa college. Ang galing naman niya. Wala pa sariling pera, may bisyo, no? Huhulaan ko, Judith. Siguro tamad yun, ano? Hindi mo lang makatulong sa mga gawain sa bahay. Ang galing mo naman. Bakit mo alam? Dahil marami na po ako nakitang ganyan mga estudyante ngayon. Ay, okay lang naman sana kung hindi siya tumulong sa mga gawain dito sa bahay. Ang gusto ko lang naman sana linisin naman niya ang kwarto niya at ligpitin ang pinagkainan niya. Dahil alam mo ba, madalas, siya naman ang huling kumakain sa aming lahat. Ay, naku, Judith. Alin, kung ako naging hipag niya, dadakdakan ko siya ng umaatikabo. Hindi obra sa akin na ganyan ugali. Okay naman si VJ, Victor. Wala siyang problema sa pag-aaral niya. Buti naman. Kaya nga ba, ayoko na mag-opisina ka pa eh. Para mas naaasikaso mo kami ng anak natin. At tama naman ako sa pasya ko. Kumusta naman ang trabaho mo? As usual, maraming gawa. Kaya lalo akong nagsisipag eh. Alam mo Han, may hinahabol akong promotion. Pag nakuha ko yun, lalong lalaki ang kita ko. Victor, Oh, may gusto sana akong sabihin sa'yo. pwede ba bukas na lang yan, Juliet, kung ano man yun? Masakit ang ulo ko eh. Gusto ko na matulog. Wala ka ng pera? Bakit? Ang alam ko lagi kayo binibigyan ni Kuya Victor. Oo nga, kaso may mga binayaran ako sa university. Nahiya na akong manghingi kay kuya. Kaya ikaw na pinuntahan ko. Bigyan mo na ako, kuya. Para naman may panggastos pa ako sa loob ng natitirang 3 days ng pasok ko. Oo, sige, bibigyan kita. Pero may papaalala ako sa'yo. Ano yun, Kuya Mario? Sana, huwag mong gawin kina Kuya Victor ang mga ginawa mo nung naroon ka sa bahay namin. Ha? Mahiya ka naman sa kapatid at hipag natin. Kuya Mario naman. Nagpapaalala lang ako, Glenn. Para sa kabubuti mo ang sinasabi ko. Hi, Ate Judith. Oh, maaga ka yata ngayon, Glenn. Oo, ate. Wala kami sa last subject eh. Sino yung babaeng kasama Si mo? Sheila, girlfriend ko. Oh, ate. Dito muna kami sa room ko, ha? Ha? Nagawa lang kami ng assignment. Ano? Bakit dyan pa sa kwarto? Ay, naku anak. Masaya ako't dinalaw mo ko. Nagkita tayo. At nakita ko rin ang aking apo na si VJ. Kaya lang ikaw parang hindi ka naman yata masaya. Masaya naman po ako, Nay. Oy, bakit parang matamlay ka? May problema po kasi ako. Manugang ko ba? Aba, dapat pag-usapan nyo yan ng mahinahon at maayos. 6 na taon pa lang kayong mag-asawa. Ganyan na. Hindi naman po si Victor ang problema eh. Ang bayaw ko po, si Glenn. Yung nakatira sa inyong pinag-aaral ng asawa mo. Opo. O bakit? Ano bang problema mo sa kanya? Hindi bali na po yung pagiging tamad niya eh. Kaya kong pagpasensyahan. Pero ang hindi ko po matiis ay yung ginawa niyang motel ang bahay namin. Ha? Nagsama po siya ng babae sa kwarto niya kahapon. Girlfriend daw niya.
Sabi gagawa lang daw ng assignment. Oh. Halata namang hindi yun ang ginawa sa kwarto. Baka naman assignment nga yung ginawa, anak. Hindi po, Nay. Ang tagal nila eh. Ha? At halatang bagong gising sila nang lumabas ng kwarto. Ah. At saka kung pag-aaral talagang gagawin nila, bakit sa kwarto pa niya dinala? Ay, nakakainis talagang lalaking yun. Walang respeto sa akin. Ay, di nga tama yun. Gusto ko na po talaga siyang pagalitan kahapon. Nagpigil lang ako. Anak, kausapin mo si Victor. Para sabihan niya yung kanyang kapatid. Hindi ko nga po alam kung paano ko to sasabihin sa asawa ko. Tuwing susubukin ko siyang kausapin, lagi siyang pagod sa trabaho. Aba, hindi maaari ang ganun. Dapat pakinggan kanya dahil ikaw ang asawa. At dapat malaman niya ang problema para malutas. Lalo na at ito'y tungkol doon sa kanyang kapatid. Judith, sabi ko naman sa iyo, kung hindi rin lang importante sasabihin mo, bukas na lang. Pagod na pagod ako ngayon. Kailan ka ba hindi napagod, Victor? Bigyan mo naman ang panahon ng pag-uusap natin. Para sa atin ang pagsisipag ko. Para mabigyan ko kayo ng magandang buhay ng anak natin. Mahirap bang unawain yun? Nauunawaan ko, pero kailangan mo ring malaman ng mga problema sa bahay na ito. Dahil ikaw ang padre ng pamilya. Victor, hindi ko kailangan ng maraming salapi. Kung hindi naman ako nire-respeto ng mga kasama ko. Ano ba ibig mo sabihin? Diretsuin mo na. Si Glenn, kaya kong tiisin ang pagiging tamad niya eh. Ang pagiging burara. Pero ang hindi ko talaga matitiis ay ang gawin niyang motel itong bahay natin. Kahit na narito ako. Ginawa yun ng kapatid ko? Oo. Pinag-aaral mo tapos ganyan ang gagawin. Walang respeto. Kausapin mo siya, ha? Ikaw ang higit na dapat magsalita sa kanya dahil ikaw ang kapatid niyang panganay. Loko talaga na lalaki yun, ah. Ginawa din pala sa inyo yun? Ibig mo sabihin, Mario, dati na niyang ginagawa magdala ng babae sa bahay? Oo, Kuya Victor. 2 babae ang dinala niya sa amin. Kaya nga nag-away sila ng asawa ko eh. Bakit naman hindi mo sinabi sa akin agad? Sorry kuya. Nag-alala kasi ako eh. Na baka hindi mo tanggapin si Glenn pag nalaman mo. Ayaw na nga ng asawa ko na nasa bahay siya. Pero kinausap ko siya. Sinabihan ko na wag mo nang ulitin yun. Sumusobra na ang lalaking yun. Dapat nang matigil ang kanyang kalokohan. Walang yaka! Kuya, bakit mo naman ako sinuntok? Nagtanong ka pa? Bakit mo ginawa kina kuya ang ginawa mo sa bahay namin? Ha? Inabuso mo ang kabaitan ng asawa ko. Akala mo siguro hindi sasabihin sa akin ang pangit mong ginawa, no? Bang, Bakit mo ginawang motel ang bahay namin? At ang bahay ng Kuya Mario mo? Kuya, sorry na. Sorry. Kung si Mario pinalagpas ang ginawa mo, ako hindi. Ito ang tandaan mo, ha, Glenn. Ayoko nang maulit pa ang ginawa mo. Kapag inulit mo pa yun, pahihintuin na kita sa pag-aaral at paalisin kita dito sa amin. Kuya Victor. Sundin mo kami, Glenn. Nag-aaral ka pa. Gumagalaw ka na ng babaeng hindi mo naman asawa. Paano kung mabuntis mo yun? Hindi ka nakapagtapos. Hindi ka na nahiya sa asawa ko? Hindi mo na nirespeto? Tandaan mo sinabi ko, Glenn, ha? Gagawin ko yun kapag hindi ka nagbago. Ay, kayo po pala, Nanay Elang. Glenn, nariyan ba si Judith? Opo, puntahan nyo na lang sa loob. Ah. Papasok na ako sa university. Sige. Sige po. Oo, sige. Kayo pa lang dumating, Nay. Oo, anak. Pinapasok na ako nung bayaw mo. Papasok na raw siya sa eskwela. Anak, kumusta na siya? Nagbago na po siya, Inay.
Hindi na po siya tamad ngayon. At lalong hindi na rin siya nagdadala ng babae rito. At ang nakakatuwa pa po, humingi po siya ng dispensa sa akin dahil sa kanyang ginawa. Sabi ko na sa'yo eh. Dapat talaga kahit na anong problema, pag-usapan ninyong mag-asawa. Hindi yun, wala na kayong panahong mag-usap. O di ngayon, tahimik na ang inyong tahanan. Isa sa susi ng matagumpay na pagsasama ng mag-asawa ay kung sila'y handang makinig sa isa't isa. May iwasan ang alitan at mananatili ang kapayapaan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Jeneline de la Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Bakit ka ba nakikikalam sa akin? Ampun ka lang naman ni na tita. Ako ang kadugo. Oo, ampun nga lang ako. Pero ako naman ang tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa kanila. Hindi tulad mo. Kadugo ka nga, pero anong klase? Kadugong perwiso. Nagbibigay ng problema, lalo na kay inay. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Makakaya pa bang harapin ng tao ang buhay kung pakiramdam niya siya'y nag-iisa na lamang? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Tessa sa ating tunang sa kanyang panahon. Ate, bakit niyo naman ako iniwan? Paano na ako ngayon? Sana isinama niyo na lang ako nung umalis kayo dito sa bahay. Para magkakasama na lang tayo namatay. Tessa. Dinalang kita ng sopas sa tinapay, pamangkin. Eto, kumain ka. Ayoko pong kumain. Tito Ophelia. Pero kahapon ka pa hindi kumakain. Baka kumapano ka na niyan. Mabuti nga po magkasakit ako. Para mawala na rin ako. Dahil mag-isa na naman ako Huwag mong isipin yan. Hindi lang ikaw ang nasaktan. Ako rin. Dahil kapatid ko ang iyong ina. Parang hinintay lang nila na makagraduate ako ng high school. Tsaka nila ako iniwan. Sama-sama pa silang tatlo ng maaksidente. Tanggapin na lang natin na hanggang doon na lang ang buhay nila. Tessa, hindi ka nag-iisa. Narito pa ako. Kami, ng Tito Reden mo. Tito Ophelia. Nakahanda kaming tulungan ka. Nailibing na pala
pala ang nanay, tatay at ate mo, Tessa? Oo, Jane. Pasensya na ha. Hindi kami nakarating sa libing. Okay lang yun. Di bale, tutulungan ka na lang namin ni Nico para maging masaya. Oh, tama. Para makalimutan mong masakit na nangyari sa buhay mo. Mahirap kong makalimutan yun. Hindi ko nga alam kung makakaya ko pa mabuhay. Kaya mo yan. Oo nga. Tutulungan ka namin ni Jane. Oo, tama yan. Oh, tulad ngayon, sumama ka sa amin. Mamamasyal tayo para maging masaya ka. Sabi ni Ricky, umalis ka raw kanina. Oo, Reden. Pinuntahan ko si Tessa sa bahay nila. Alam mo, malayo dito ang bahay ni Tessa. Mahirap mo siyang masubaybayan at matulungan sa kanyang kalungkutan kung mananatili siya doon. Totoo yun. Gusto ko nga sanang dito na siya patirahin sa atin. Iyan talaga ang sasabihin ko sa iyo, Ophelia. Ibenta mo na lang ang bahay nila. Gamitin na lang ni Tessa yun sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Bakit nga ba hindi? Tama. Yun ang gagawin ko para makasama na natin dito ang pamangkin ko at mabawasan na ang lungkot niya. Masakit talaga nangyari kay Tessa. 3 mahal niya sa buhay ang kinuha sa kanya na sabay-sabay. Kaya dapat lalo nating ipadama sa kanya ang ating pagdamay at pagmamahal. At bilang asawa mo, handa kitang tulungan. Ayos talaga yung pagkakalipat mo kinahaling Ophelia, Tessa. Oo nga. O, di ba? Napalapit ka ngayon dito sa bahay namin. Tama. Kaya madalas ka na naming nakakasama sa mga gimmick, iba? Pati sa ganitong inuman, dito kina Jane. Oo nga. Ay, tsaka, masaya na ako ngayon. Sabi ko sa'yo hindi mo pagsisisihan na sumama ka sa barikada namin. Yun! At lalong hindi ka magsisisi kung sasagutin mo na. Baka bola lang yan, ha? Tiyo! Bola! Kung gusto mo pumunta ka agad tayo sa langit. Hindi ko alalahanin mo na dito pa ako, ha? Uy. Sabihin mo yan, pagkaing dalawa na lang. Nako, kahit pa maging kami, Jane, Oo. hindi ako papayag. Weh. Nadalhin niya ako sa langit. Ayaw mo? Tessa, masasaya ka kapag ginawa natin yun. Gago. Kala mo siguro, porkilasing ako, may isahan mo ako, no? Kung mabuntis mo ako, ano na? Ha? No! Sasagutin kita. Pero, tsaka na yung churva. Charva. May binili po akong pagkain para mapagsaluhan natin ni Itay. Tara po, kain na tayo. Parang ang saya mo ngayon, Ricky. Oo nga. Ano ba meron? Sabi po kasi ng boss namin, bibigyan daw po ako ng incentive sa anniversary ng company namin. Dahil ako raw pong napiling Employee of the Year. Oh? Tapos, sumweldo pa po ako ng malaki ngayon. Talaga? Bakit anak? Marami po akong overtime Kaya nga po bumili ako ng masarap na pagkain para sa atin. Di kumain na kayo. Malamang gutom ka na niyan. Gusto po, sabay-sabay na po tayo Hinihintay ko pa kasi ang pinsan mo. Titirhan na lang po natin siya. Baka malipasan na naman kayo ng gutom sa kahintay sa kanya tulad ng mga nakaraang gabi. May katuwiran ng anak natin, Ophelia.
Sabayan na natin ang anak natin kumain. Baka lasing na naman ang pamangkin mo pag-uwi at hindi nakakain. Pasensya na sana kayo kay Tessa, ha? Alam naman ninyo kung bakit siya nagkakaganon, di ba? Alam ko po, pero dapat maging matatag na siya. Dahil kung nakikita siya ng pamilya niya, tiyak na hindi rin nila magugustuhan ang ginagawa niyang pagsira sa buhay niya. Felia, nakita ko kanina si Tessa. Kasama niya si Jane. Nagiinuman sila at may kasamang mga lalaki. Ano? Nag-aalala ako para sa kanya. Baka mapahamak siya dahil sa ginagawa niya. Naku, ang batang yun talaga, oo. Mali na nga ang kanyang paglalasing. Nakikipag-inuman pa sa mga lalaki. Baka mapagsamantalahan siya ng hindi niya nalalaman. Ano pa bang dapat kong gawin sa pamangkin ko? Lagi ko naman siyang pinangangaralan. Pero parang walang bisa sa kanyang lahat ng sinasabi ko. Isama natin siya sa ating dalangin sa Diyos, Ophelia. Para mapagtagumpayan niya ang labis na pangungulila sa kanyang kapatid at mga magulang. Makikising ka ba kay Ricky? Ikaw, bakit ngayon ka lang? Halos madaling araw na. Lasing na lasing ka pa. Wala, nagkasarapan kami ng inuman ni Jane eh. Gabi-gabi ka na lang ganyan. Pati si Inay laging napupuyat dahil sa'yo. Kaya nga ako naghintay sa'yo ngayon eh. Dahil naaawa na ako sa kanya. Alam mo naman, bakit ako nagkakaganito, diba? Gusto ko makalimot ang masakit na nangyari sa buhay ko. Pero hindi yan ang solusyon sa problema mo. At ano? Ano ang solusyon? Hindi naman ibabalik ng Diyos si ate at ang mga magulang ko. Dahil wala na sila, kinuha niya na. Pero hindi dahil doon, sisirain mo na rin ang buhay mo. Bakit ka ba nakikialam sa akin? Ampun ka lang naman ni na tita. Ako ang kadugo. Oo, ampun nga lang ako. Pero ako naman ang tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa kanila. Hindi katulad mo. Kadugo ka nga pero anong klase? Kadugong perwisyo. Nagbibigay ng problema lalo na kay Inay. Masakit ang nangyari sa akin. Kung nakikita ka lang ng pamilya mo ngayon, tiyak na magagalit din sila sa ginagawa mo. Dahil sinisira mo ng buhay mo. Piniperwisyo mo pa ang mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa'yo. Ituwid mo ng maling ginagawa mo, Teresa. Para wag kang mapahamak. Saan ka mo nagpunta ang pamangkin mo? Sa bake shop? Oo, Reden. Ngayon daw ang simula ng kanyang trabaho doon. Mabuti naman at naisip niya magtrabaho. Sa ganung paraan, malilibang na siya. Malalayo pa sa maling barkada at kikita pa siya. May palagay ako na natauhan si Tessa sa mga sinabi sa kanya ni Ricky. Narinig ko kasi ang pag-uusap nila nung isang madaling araw. Sana nga. Sana ito na ang maging simula ng kanyang pagbabago. Tessa, Uy, Nico, ikaw pala. buti naman nakita kita dito sa sakayan ng jeep. Ilang linggo ka na namin hindi nakakasama sa mga inuman at lakaran ah. Oo nga eh. Di mo rin sinasagot yung mga text namin na tawag. Nag-aalala tuloy ako na baka nagkasakit ka. Hindi, sorry ah. Naging busy kasi ako sa trabaho ko eh. Nagtatrabaho ka na? Oo. Natanggap ako sa isang malaking bake shop na malapit dito sa lugar natin. Ba, himala. Ayaw mo na maglakwatsa? Nico, gusto ko nang magbago.
Hindi man para sa nawala kong pamilya, kundi para sa sarili ko. At kina Tita Ofelia na nagmamahal at nagmamalasakit sa akin. Ibig bang sabihin niyan, kalilimutan mo na rin ako? Kung ayaw mong kalimutan kita, baguhin mo na rin ang buhay mo. Dahil ang gusto kong pagkatiwalaan ng puso ko ay isang lalaking responsable. Wow! Ang ganda nitong napili mong beach, pinsan. Buti, dito mo naisipang i-celebrate ang birthday mo. Oo, gusto kong maging iba naman ang celebration ng birthday ko, Kuya Ricky. Iba nga ito. Dahil picnic at swimming ang gagawin natin. Maganda pa sa katawan nito. Totoo yun, Reden. Pasasalamat ko na rin po ito sa inyong lahat. Kuya Ricky, Tita Ofelia, Tito Reden. Dahil tinulungan niyo po akong makaya ang masakit na pagsubok na dumating sa buhay ko. At ngayon nga, ito ako, graduate na sa college at may maliit ng negosyo ng pastries. Nagawa mo yan dahil sa sipag, tiyaga at determinasyon mo. Tama si Itay. Pero lahat yon ay mga kasangkapan lamang. Dahil ang tunay na tumulong sa'yo ay ang Panginoong Diyos. Kaya sa Kanya natin ibalik ang lahat ng kapurihan. Walang matamis na kabiguan. Lahat ito ay may dulot na kapaitan. Ngunit kung ito'y mapagtatagumpayan lamang, makakamit pa rin ang kaligayahan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Special Sound Effects, Jerry Mutia, Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar, Musical Scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ang husay mo talaga, Emilio. May parausa ka na, may alilat pala bigasan pa. Ikaw na ang maging gwapo, Gabino. Uy, paano kung magalit na sa'yo si Leonora at hiwalayan ka? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga inang inilalagay sa isang tabi ang kapakanan ng mga anak dahil sa pansariling kaligayahan. Pakinggan natin ang naging karanasan ni Leonora sa ating dulang sa kanyang panahon. Nagustuhan mo ba ang luto ko, Emilio? Oo naman, mahal. Ang sarap. Pero siyempre, ikaw ang gusto ko. Oh, ikaw talaga. Lagi mo na lang akong binubola. Totoo ang sinasabi ko, Leonora. Gusto ko nga sana magsama na tayong dalawa. Para dito ka na lang titira sa bahay ko. At kahit anong oras, pwede kitang lambingin. Ikaw talaga. Gusto mo nang magsama na tayo? Oo, sabi mahal. Kaya kunin mo ng lahat ng mga gamit mo sa inyo. Dito ka na sa piling ko. Kaya lang, ang bunso kong anak baka hindi siya sumama sa akin. Hindi, iwan mo na lang siya kay Aling Tendeng. Kasi hindi ko naman siya kayang buhayin. Ikaw lang ang kaya ko.
Nakikisama ka na kay Emilio? Opo, inay. Yun po yung napagkasundoan namin. Pero inay, ayaw ko po kay Mang Emilio. Hindi mo naman siya makakasama, Rhea. Dahil iiwan kita rito sa lola tinding mo. Po? Pero nay, Pupuntahan na lang kita rito 2 beses sa isang linggo at ibibigay ko rin ang mga kailangan mo. Anak, duda ako sa lalaking yun. Baka niloloko ka lang niya. Inay naman, bakit nyo naman nasabi yan? O kung talagang mahal ka niya, no, pakakasalang ka. At sisikapin niyang buhayin kayo nitong apo ko. Biyuda ka naman. At matandang binata naman siya. Sobra naman kayong humatol. Oh, Mahal ho ako ni Emilio. Mapatutunayan ko rin yan sa inyo balang araw. Kunin mo itong mga dala kong groceria at bigas, Rhea. Dalhin mo sa kusina, ha? Opo, Chong. Dito na po muna kayo. salamat sa mga dala mo, Pipito. Alam mo ko, Nay, na iniwan na po sa inyo ni Leonora si Rhea. Ay, oo, anak. At tanging ang maliit na tindahan ko lang ang inaasahan namin ng pamangkin mo. Noong una, nakakapagbigay para kay Rhea ang bunso mong kapatid. Pero nitong mga nakaraang linggo, nagkukulang na. Baka ho siya na ang bumubuhay sa kinakasama niya. Babae yun talaga, oh. Matanda na. Pabigla-bigla pa ng pasya. Ang iniisip ko ngayon, paano yung pag-aaral ng pamangkin mo? Kapag nagtagal pa ng pakikisama sa lalaking yung si Leonora. Mahal, di ba sweldo mo ngayon? Oo, mahal kaya lang, pasensya na. Kulang tong pera ko. Ha? Kulang na naman? Paano naman kasi inutang ni paring Melchor dahil may sakit daw yung kanyang asawa. Nung nakaraang sahod mo, ang kumparing Gabino mo ang nangutang sa'yo. Ngayon naman yung Melchor. Pasensya ka na, Leonora. Kawawa naman mga kaibigan ko kung hindi ko sila tutulungan. Marami kasi tayong dapat bayaran. May mga dapat pang bilhin dito sa bahay. Tapos, kailangan ko pang bigyan ng anak ko. Uy, tsaka mo na lang bigyan yung anak mo. Unahin mo na lang yung mga pangangailangan natin. Total naman, nakatira sa nanay mo ang bunso mong anak. Mabuti naman. Nagpunta ka rito sa bahay ko, Leonora. Sabi mo kasi nang tawagan mo ako sa cellphone ko, may mahalaga kang sasabihin sa akin. Ano ba yun, kuya? Hindi naman sa pinakikialaman kita sa pakikisama mo doon sa Emilio na yon, ano? Ha? Pero, ikaw nagkukulang ka na ng obligasyon mo kay Rhea. Hindi bali yung pangalan mong si Ramil. May asawa na yun at maayos na trabaho. Pero si Rhea, bata pa. High school pa lang. At talagang kailangan pa ng gabay at suporta mo. Kasi kuya, Dati. ano 2 beses, 1 linggo, nasasamahan mo siya kina inay. Nagbibigay ka rin ng para sa mga pangangailangan niya. Ngayon, lahat lang yun, wala na. Kasi kapos kasi kami ngayon, kuya dahil nagkasakit si Emilio. Isipin mo rin sana ang kapakanan ng pamangking ko, Leonora. At hindi yung pansarili mo lang. Kailangan ka ng anak mo. Alalahanin mo, matanda na ang magulang natin. Kuya, At hindi na niya kaya na balikatin pang obligasyon mo sa iyong anak. Rhea? Nay, Ay, bakit ka narito?
Kasi po kailangan ko na pong magbayad sa librong bibiling ko para sa isa ko pong subject. Hindi naman kayo nagpupunta sa bahay eh. Kaya sabi ko kay Lola, ako na lang pupunta dito. Ay, nako. Anak, pasensya na ha. Wala akong pera ngayon eh. Pero Nay, ako na lang pong walang libro sa amin. Nahihirapan na tuloy akong gumawa ng assignment. Manghiram ka na lang muna sa iba. Tapos babayaran ko na lang sa sahod ko. Kanino po ako manghihiram? Sa tiyo Pipito mo. O kaya sa kuya mo. Tawagan mo siya. Ba't ganun, Nay? Pag sa akin, wala kayong pera. Pero pag kay Mang Emilio, meron. Hindi na po ba ako mahalaga sa inyo? Tumigil ka na nga. Sige na, sige na. May gagawin pa ako. Pambihira naman si Leonora, oo. Nahumaling na siya ng gusto sa kinakasama niya. Pinabayaan na niya pati mga pangangailangan ng anak niya. Nakalimutan na po ako ni Inay. Si Mang Emilio na lang ang mahal niya. Hindi naman siguro, Apo. Maaring nadidimlan lang ang isip ng nanay mo. Naraya, ito. Ito yung perang pambili mo ng libro. Salamat po, Chupipito. Basta mag-aaral ka mabuti, ha? Opo. At kahit ganyan ang nangyari sa nanay mo, huwag kang magtatanim ng galit sa kanya. Dahil kahit nagkukulang man siya, siya pa rin ang nanay mo. Oo, tama ang tiyo mo. Sa halip, ay lagi mong isama sa iyong panalangin ng iyong ina para mabuksan ang kanyang isipan at ituwid ang kanyang mga pagkukulang. Bilib talaga ako sa'yo, paring Emilio. Ang dali mong napapaniwala si Leonora sa mga alibay mo. Uy, siyempre. Ako pa. Magaling ako eh. Magaling magdahilan. Magaling pang magromansa. Ano sinasabi mo pag umuwi ka ng lasing? Ay di, nilibre ako ng barkada. Oh, lusot, di ba? Husay mo talaga, oh. May parausan ka na, may alilat palabigasan pa. Ikaw na maging gwapo, Gabino. Uy, paano kung magalit na sa'yo si Leonora at hiwalayan ka? Di niya magagawa yun. Alam mo, sobrang patay na patay sa akin yun. Kita mo naman, sumama sa akin kahit walang kasal. Iniwan pa ang anak niya. Patay na patay sa akin yun eh. Aray ko. Sakit ang ulo ko. May hangover na naman ako. Nasaan kaya si Leonora? Mahal! Mahal, pagtimpla mo ako ng kape. Mahal! Magtimpla ka mag-isa mo! Hoy! Bakit umagang umaga galit ka? Wala naman ako kasalanan sa'yo ah. Manluloko! Bakit mo ako sinampal? Kulang pang kabayaran niya sa mga panloloko mo sa akin! Ano? Walang iya ka. Pati anak ko pinabayaan ko dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Dahil akala ko mahal mo rin ako. Yung pala pinaibig mo lang ako para sa mga pangangailangan mo. Walang iya ka. Teka. Sino na naman nagsabi sa'yo ng kasinungalingang yan? Sabihin mo nga! Bubugbugin ko sa harap mo! Tigilan mo na yung pagsisinungaling mo! Sa bibig mo mismo narinig ko lahat kagabi! Ano? Habang nagiinuman kayo ni Gabino at iiban yung mga barkada doon sa tindahan ni Aling Gundeng! Leonora. Ang sama mo! Makasarili ka! At ako naman nagpakatanga sa'yo! Kaya pala kahit minsan hindi mo ako inalok ng kasal dahil hindi ka seryoso sa akin! Leonora, magpapaliwanag ako. Tama na! Ayoko na! Itutuwid ko na lang ang katangahan ko!
Maghiwalay na tayo! Inay, Oy, Leonora, bakit narito ka? May dala ka pang mga maleta mo. Lola Tinding, magpapaalam po sana ako sa inyo. Magtitinda po ako ng kakanin mamayang hapon. At, ay, Rhea, narito po pala kayo. anak, patawarin mo ako. Napabayaan kita dahil sa pansarili kong kaligayahan. Ay, Ibig bang sabihin yan, anak, natauhan ka na. Opo, inay. Hiniwalayan ko na po si Emilio. Nalaman ko na niloloko lang pala niya ako. Kaya lumayas na ako sa bahay niya. Nay, sana mapatawad niyo ako ni Rhea. Lola, dininig na po ng Diyos ang panalangin ko. Ibinalik niya na si Nay sa akin. Ang tao ay dapat na maging maingat sa pagpili ng mamahalin upang di masaktan ang kanyang damdamin sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Dandicho Jr., Bobby Cruz, Rosana Villegas, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects Jerry Butiat. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. May interest din ako, Henry. Pero naging concern ka ba? Sinuportahan mo ba ako? Kung iyang mga kababawan na yan ang ipangdidepensa mo sa akin, kung bakit ka nakiapid, mabuti nga mamatay ka na, Daisy. Baka nga kamatayan mong katapat ng krimeng ginawa mo. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Hanggang saan nga ba masusukat ang isang matatag na paninindigan tungkol sa pamilya? Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Henry sa ating dulang sa kanyang panahon. Ayoko nang kumonsulta sa ibang doktor para sa second opinion tungkol sa sakit ko, Henry. Aba, hindi po pwede ang gusto mong mangyari, Daisy. Kailangan mo ulit magpasuri sa ibang doktor para malaman natin kung tama nga ba yung proseso ng medication na sinasabi ng unang doktor na sumuri sa iyo. Isa pa, siya rin ang nagpayo sa atin para sa second opinion. Kagastos ka lang, sayang ang pera. Ano ka ba? Alam mo nga ikaw ang primary beneficiary ko sa health insurance ko sa kumpanya. Sa laki ng hinuhulog ko roon, wala kang dapat alalahanin kung magkano man ang abuti ng gastos mo sa pagpapagamot. Inihanda ako ng sarili ko sa kahihinat na ng sakit kong ito, Henry. Kung mamamatay ako, mamamatay. Tanggap ko na. Unti-unti ko nang nararamdaman. My God, Daisy. Pwede ba? Mag-isip ka naman ng positibo. Dahil wala ako ibang iniisip kundi kung paano ka gagaling sa sakit mo na yan. Acute Mariusep. myeloid leukemia ang sakit ko, Henry. 1 buwan, 2 buwan. Ewan, hindi ko alam kung hanggang kailan pa ako mabubuhay. Kahit na magpa-chemotherapy pa ako, hindi na ako mapapagaling sa sakit kong ito.
Sammy, layuan mo na si Daisy. Tigilan mo ang panggugulo sa buhay nila. Nagmamahalan kami, Ma. Sabihin na nating maling pagkakataon. Pero sigurado kami sa nararamdaman namin sa isa't isa. Huwag mong bigyan ng katwiran ng mga mali mong motibo. Ma, kasalanan ko ba? Kung ako ang nakapagpuno ng mga kakulangan ni Henry kay Daisy? Hindi mo dapat sinamantala yon. Dahil sa ginagawa mo, hindi lang buhay ng mag-asawa ang sinisira mo, kundi pati kinabukasan ng anak nilang si Ellie. Kahit ano pang sabihin mo, Ma, mahal ko siya. At walang pagmamahal na mali. Nakipagrelasyon ka kamo kay Sammy? Narinig mo sinabi ko, hindi ba? Kaya ba gusto mo nang mamatay? At ikaw nang nagbibigay ng kaparusahan sa sarili mo? Anong klaseng virus ang dumali dyan sa utak mo? At humantong ka sa pakikiapid? Dahil marami akong expectations na hindi ko nakita. Hindi ko nadama sa pagsasama natin. Hindi ko naramdaman na mahal mo ko, Henry. Hindi ko naramdamang minahal mo ko sa paraang gusto ko. Oh my God, Daisy! Halos ginagawa kong araw ang gabi para lang mabigyan kita ng maalwang buhay. Isipin mo, lahat ng klase ng infrastructures, mapa-public man o mapa-private, pinasok ko na bilang civil engineer. Pagkatapos lahat ng sakripisyo ko, minamaliit mo. Hindi pagmamahal ang tawag mo sa mga ginagawa ko. May mga interest din ako. Pero concerned ka ba? Sinuportahan mo ba ako? Kung iyang mga kababawan na yan ang ipangdidepensa mo sa akin, kung bakit ka nakiapid, aba mabuti pa nga mamatay ka na. Baka nga ang kamatayan mo ang katapat ng krimeng ginawa mo. Ano ba, Henry? Bitiwan mo ko. Mag-usap tayo ng lalaki sa lalaki. Hayop ka. Kadugo mo ko. Pero tinalo mo pa rin ako. Asawa ko pang pinagdiskitahan mo. Anong klaseng utak meron ka, Sammy? Anong klase? Boy ka! Henry, pakinggan mo muna ako! Kung inaakala mong mapagbabago pa ng mga sasabihin mo, ang kinamang ginawa niyo ni Daisy, nagkakamali ka, Sammy. Bakit ang pagsasama pa namin mag-asawa sinira mo? Alam mo kung gaano ako nagsisikap para sa pamilya ko! Nasira ba ang pag-asawa niyo? Hindi ka naman iniwan ni Daisy, ah. Di ba? Ikaw lang to masyadong mag-react. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin. Dahil buo pa ang pag-asama niyo mag-asawa. Nakatira pa rin kayo sa iisang bubong. Ganoon? Gusto mo pang tanawin kung utang na loob yung panggugulong ginawa mo sa buhay namin? Hindi pa ako tapos magpaliwanag. Papatayin kita, Sammy! Iyon ang gusto kong gawin sa'yo sa mga sandaling ito! Papatayin kita! Ito po ba yan, Mami? Yung pagkakawatak-watak ng pamilya natin na magiging consolation ko sa pag-aaral ko na mabuti? Sakit-sakit naman, Mom! All the while, akala ko perfect family tayo. Lalo pa nakikita ko naman ang pagsisikap ni Daddy para sa ating dalawa. Pwede namang ihiwalay mo ang problema namin ng daddy mo sa iyong pag-aaral, anak. Basta, mag-aral ka pa rin mabuti, okay? Hindi ganun kadaling gawin yung sinasabi mo, Mami. Lalo na nakikita ko masyado affected si Daddy sa mga nangyayari sa pagitan ninyong dalawa. At ako rin. Hindi na ako makapag-concentrate sa lahat ng bagay. Mami, bakit niyo naman kasi ginawa ko sa lalang yun? Sa halip na masaya pa rin sana tayo bilang isang pamilya ngayon.
bagamas walang perpektong kasagutan sa mga katanungan natin sa mundong ito, Henry. Masakit na katotohanan yun. Ang hirap mabuhay sa isang tahanang wala ng magagandang bagay na pinagsasamahan, Leo. Hungkag na bawat sulok ng bahay. Wala nang saysay ang mga saloobin. Dahil lamang sa isang panlilinlang. Pero kailangan mo pa rin lumaban at harapin ang mahihirap na sandali. Alam mo bang gusto ko nang tumalon mula sa rooftop ng building na ito? Oo. Nagiging makasarili ka na rin. Kapag ginawa mo yun, paano na si Ellie? Sana nga nang gawin ni Daisy ang pakikiapid. Inisip din niya ang magiging kalagayan naming mag-ama. Dahil para na rin niya kaming pinatay, Leo. 10 ng magaganda naming pangarap ni Ellie. Henry, gusto ko nang magpasuri sa ibang doktor para sa second opinion ng sakit ko. Bakit? Dahil ayaw mo nang mamatay katulad ng gusto mo mangyari nung una? Dahil pinagtaksilan mo ako? Dahil kung sakali mang magkaroon pa ng pag-asa na humaba pa ang buhay ko, gusto kong ituwid ang aking mga naging kasalanan para muli tayong masaya. Tulad ng dati. Ikaw, ako, at si Ellie. Kapag pinatawad ba kita, pinapaliwala ko na ang mga nagawa mong pagkakamali. At kailangan ko nang kalimutan ang nangyari. Pero sana nga ganun lang kadaling maghilom ang mga sakit ng loob na lumatay sa dibdib ko, Daisy. Kahit na malulungkot ako dahil muli ka na namang aalis, mas mainam na rin bumalik ka na nga lang sa trabaho mo sa Riyadh para mas magkaroon tayo ng kanya-kanyang kapanatagan. Masyado na ako naging pampagulo sa buhay ni na Henry at Tessie. Sa buhay niyo, Ma. Sana lang, anak. Saan ka man makarating, maging mahinahon ka na sa iyong mga desisyon. Huwag ka nang maging padalos-dalos sa mga bagay-bagay. Dahil kailanman, hindi dapat pinaninindigan ang isang pagkakamali. Ma, salamat. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, hindi nawawala ang pagmamahal niyo. Ipinapangako ko, hindi ko na muling sasaktan ng kalooban niyo. At kina Henry at Daisy, pati sabi sa kanila, paulit-ulit akong humihingi ng kanilang kapatawaran. Henry, kapag hindi ka nagpatawad, ikaw rin ang mahihirapan. Dahil ikinukulong mo ang sarili mo sa negatibong kaisipan at damdamin. Hindi mo namamalayan, unti-unti na rin nilalaso ng kalungkutan ng iyong buhay. Wala ka sa sitwasyon ko, Leo.
Kaya mo nasasabi yan. Sa palagay mo ba, basta ko na lang makakalimutan ang mga nangyari? Hindi ko rin naman talaga matutukoy ang antas ng paghihirap ng iyong kalooban. Pero kung sisikapin mong maibsan ang sakit na nadarama mo ngayon, masisimulan mo na rin mapatawad si Daisy. Maaari. Pero mangangailangan pa yun ng mahabang panahon. Kung kailan, hindi ko rin alam. Mami. Pero hiling ko pa rin sa Diyos na madagdagan pa ng mahabang panahon ng buhay mo. Gusto kong makita mo pa ang pagtatapos ko sa college. Gusto kong magkasama kayong aakyat ni Daddy sa stage. Pagdating ng araw na yun. Siguro nga. Kailangan ko pang lalong maging positibo sa mga pananaw ko. Para masaksihan ko pa ang masasayang araw sa loob ng tahanang ito. Maraming dahilan para maging masaya ka, Ma'am. Nandito kami ni Daddy. Hindi kami mawawala sa tabi mo. Tama si Ellie, Daisy. Mananatili kami sa tabi mo. Hindi kami mawawala sa paningin mo. Henry. Hindi pa rin nagbabagong layunin ko para sa ating mag-anak. Ang akala ko, tuluyan mo nang ilalayo ang iyong kalooban sa akin. Patawarin mo ko kung masyado man kitang hinusgahan sa mga naganap. Pero sa uli, mas nanaig sa akin ang pagmahal at pagpapahalaga ko sa ating pamilya. Muli nating bubuuin ang nagkapira-piraso nating mga pangarap. Isang hamon sa pagpapatawad, ang mahirap na pagpapalaya sa sarili sa mga naganap. Ngunit mahalaga ang pagpapatawad at paglimot dahil sa pamamagitan nito, ito'y nagkakaroon ng makabuluhang epekto sa ating pagkatao at masiglang pamumuhay sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Maynard Landicho Jr., Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, at Jenaline de la Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon.